Hi guys! Good morning everyone! So for today's video, naghihintay nga kami dito sa office ni Board Member Sajid kan Eusoof para sa pagdating ni First Lady Louise Araneta Marcos. Personal na iti-turnover yung coaster po na mobile clinics, yung Toyota Coaster 2024 models. So according to Assistant Secretary of Health, Attorney Paula Teston, the initiative is inspired by the First Lady's Love for All program, which aims to bring healthcare services closer to the people. The province of Pampanga hosted the turnover ceremony of Bagong Pilipinas mobile clinics in 7 provinces of Central Luzon on Tuesday, June 25, 2024. Representing First Lady Louise Araneta Marcos personally handed over the symbolic key to Central Luzon's provincial governors, signifying the official turnover of the mobile clinics, which are Toyota Coaster 2024 models. The First Lady also disclosed that next year, the President will release another batch of mobile clinics for 1,500 municipalities. The nice thing about this is mayroon ng x-ray machine, lab equipment at ultrasound na nakadikit sa loob na parang walang nakawan. Governor Dennis Delta Pineda expressed gratitude to the First Lady and the national government for their continuous support not only to Pampanga but also to other provinces. Malaking tulong po ang mga mobile clinic para sa pagsasagawa ng mga consultation at diagnostic procedures sa mga komunidad. Dahil dito, mas marami pang kababayan natin ang maaabot ng ating mga programang pangkalusugan. Governor Delta said, stressing the impact this initiative will have on improving healthcare access and services in remote and underserved communities across Central Luzon. Dahil nga po natapos na yung pagta-turnover sa mga mobile clinics, Toyota Coaster 2024 models. At ayan guys, nakikita nyo naman, malaking tulong po yan sa ating lungsod po sa mga kababayan natin na walang kakayahang makapag-check up sa pribadong hospital. Thankful po tayo kay President BBM Marcos at sa kanyang asawa na si First Lady Louise Araneta Marcos sa pagbibigay po ng mobile clinic. At nakita ko po ay sobrang saya po ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Nanay Pineda. At ang mga VMs po natin na kumpleto po sila dyan at tuwang-tuwa dahil nga po malaking tulong po yung mobile clinic na yan, lalong-lalo na po sa mga kapatid na Aita po natin, yung mga sa coastal area na maihatid po yung tulong pangkalusugan. Walang pagsiglan po yung saya ng mga Kapampangan at nakikita nyo naman po sobrang supportive po ng mag-asawang President BBM Marcos at First Lady Attorney Louise Araneta Marcos. At yan guys, yan nga ho yung kaganapan ngayon sa capital of Pampanga. Sobrang saya po ng mga tao dyan. So thank you for watching guys. Bye!